si Jeffrey Desalisa. Palakpakan po natin. Muli po, magandang hapon po sa ating lahat. Maraming salamat po sa pagpunta nyo dito. Alam ko po, oras po ito nagpagpapahinga, pero yun nga, maraming salamat po sa ating mga senior citizen na nandito dito. Sa ating mga PWD po, yan po, maraming salamat po. Ngayon po, nandito po ang ating bagong Pilipinas Party List. Third nominee po, Ms. Dr. Marlon Mendoza po na lumalapit at kumakatap po sa inyo para sa namalapit na election po sa May 12 po. Sana matulungan natin sila. At sa mga PWD po, yun, sa mga senior citizen, maraming salamat po sa pag-attend nyo. Yun lang po, muli magandang hapon po sa inyo lahat. Okay, thank you po, President Jeffrey. Ngayon, bago tayo tumungo doon sa ating pinaka-importante na sandali, gusto niyo po ba ng entertainment? Hindi ko marinig? Anong gusto niyo? Anong unahin mo? Kanta o sayaw? Sayaw muna. Tapos yung mga gustong sumayaw, pwede kayong sumali. Ayan. Sumpa pa rito? Wow. Ngayon ang hiimig mga lalo na yung mga misis na mga sexy. Nahihiya sila. Ayun. Okay, so aking tinatawagan muna ang ating mga kasamahan. Ang tawag po sa amin dito ay mga warriors kasi wala kaming hinto, wala kaming tulong. Gusto namin kausapin kasi ang mga tao dito sa inyong lugar, iba't ibang lugar pa. Malalayo po mga pinupuntahan namin. So, tinatawagan ko muna ang mga dancers. Ayan. Okay. Hurry up, mga warriors! Walang urong to. Ahu! Ayan ang tawag namin. Warriors, alam niyo ba yung pelikula na 300? O, diba? Natalo nila yung 10,000, sila 300 lang. O, diba? Ganun yun. Okay, maestro, doktor na lang! You can join us. Pwede kayo sumali. Ayan, si ate. Go. Sama kayo. Nahiya ka pa. Bagong Pilipinas, yan ang dapat kilala. Sa kanila tayo panalo. Bagong Pilipinas, yan ang dapat kilala. Sa lahat ng ulo, sila'y kailangan sa buong Pilipinas. Sila'y tunay sa di tayo malulungkay. Hanggang tukol na ng kawayan, ibasyong kagustuhan. Handang pangulong sa lahat, pantay-pantay magbibigay, na inahaginawahan. Kabuhayan at kabuhayan, sa bagong Pilipinas. Bagong Pilipinas, Paris, at dapat iwala. Sa kanila tayo panalo. Bagong Pilipinas, Paris, yan ang dapat iwala.
Sa lahat ng mundo, sa lahat ay dapat nilay ang kanyang panang laging nagbigay piliwan yan ay lumasan. Sa lahat ay dapat nilay ang kanyang panang laging nagbigay piliwan yan ay lumasan. Ang Pilipinas Pawis yan ang dapat ihalal. Sa kanya ay panalo. Ang Pilipinas Pawis yan ang dapat ihalal. Sa lahat ng kailangan sa lahat Lubat na ate, ano? Ay, nako. Ayan, anong nangyayari? Pero anyway, masaya pa rin po ba kayo? Nagpasalamat namin kayo? Anong gusto nyo? Kakantahan ko kayo? Kaharanahan ko kayo? Gusto nyo? Ay, salamat. Good naman. Okay. Okay, antay lang natin si Maestro. Sana magustuhan niyo po. So, meron lang po ako konting announcement. Ano po? Dahil po, ang COMELEC po ay naghihigit. Hindi naman po pwedeng kami po ay isa-substitution natin ang bagong Pilipinas. So, kinakailangan po tayo po ay susunod kung ano po ang kanilang batas para hindi po tayo ma-technical o makasuhan. So, ang naririnig ko po dito, meron po kayong parapol. Pagpaumanhin po ninyo dahil hindi po kami allowed na magpaparapol po dito. Sana po maintindihan niyo po. Naintindihan niyo po ba? Okay, so yan. Sige, habang inaayos yung ating sound, kami po uli ay sasayaw. Gusto niyo po ba uli? Gusto ko naman kayo, kasali naman kayo. Kasali kayo. Nabuno. Sorry po for the inconvenience kasi po kami po ay galing pa sa iba't ibang lugar. So yung aming speaker po, kanina pa po umaga tumutugtog. Pagod na rin po. Sige po. Tutuloy na natin. Ayan.
Asa na? Okay! Here we go! Yeah. Love strikes upon the heart, someone used to play. Soon I try to figure out how to chase my blues away. Up till now, I'm pretty finding my clothes, the loneliness grows. Oh, I dance with somebody. I wanna be there with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel good with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. My senses speak through. Slowly, the feeling that I want to keep it down. I need a man to take my chance. To the somebody, with somebody who loves me. Somebody who loves me. Yeah. Somebody know. You know me. It's I need a man who takes a chance. Grabe, wala akong masabi.
pangalan ng madam? Elizabeth Oropesa. Wala pa na. Ano yung gagawin na kayo? Di ba na? Kaya na gusto ko, inside and outside, is nanay. So, yung halo niya, masisigal ka, okay sa kanya. Ang saya-saya. Natutuwa po kami dahil yung mga pinupuntaan namin, talagang ang sasaya. Lalo na ngayong araw nito. Yung pinagalingan namin, ang sasaya rin. Lalo na dito! Grabe! So, ngayon, gusto niyo pa? Parang ayaw na yan, ano eh. At syempre, meron pa rin kami nakahanda para sa inyo. Ito po yung couple. Sila po ay mga banda po sila at sila po, lahat po kami dito volunteers. So sila po, pinalimutan muna nila yung gigs, yung mga gig nila at sila po ay sumama dito. At lagi po silang sumasama tuwing may ganito po okasyon. Okay, so tinatawagan po ang couple, si Liwanag at si DJ! Palakpakan po natin! Neptune Band! Neptune Band po sila, Neptune Band. Manahimik Napasamahan mo natin siya. Let's go now. Let's go. So long, big talk. Meron po ba? Awit naman po ako para po sa inyo lahat yan. Medyo, sana mo alam dito yung kating ako. Nakambaway talaga, minsan nasa ibabaw, nasa ilalim. At sana naman, sa darating na magliligan, ikaw ang napapalipan. Ang galing ang kamalasan.
Para lamang aking laban sa kanila na sa Thank you.
Bagong Pilipinas! Bagong pag-asa! Hindi natin kayo makakalimutan! Dapat mo! Malagpagan po natin! At malagpagan din po natin ang ating mga sarili! Kaya, alam niyo po ba na meron akong konting pagka po kayo ay pumalakpak, nang pumalakpak, nadadagdagan po ng 7 minutes kada palakpak. Gusto niyo kumakamukhay? Papalakpak po tayo, ano po? So ngayon, ito na ang ating pinag-pinag na sandali. Ang sukay doon. Yan. So, gusto niyo bang makilala ang ating nominee? Alright. Salamat po. So, ito ang kanyang background. Ano po, para tuluyan niyo po siya makilala. Sige. He is a former military officer in the Philippine Army. A civil engineer by profession. Past president, inspiring president of Rotary Club International District 3810. President of Maaga Pakisigan Eagles International. Recognized as the honorary degree for Doctor of Humanities. Awarded a certificate of honor from the House of Philippine Senate for responding to the demand of honor and integrity above and beyond the call of duty. Signed by 20 senators. Yes. And of course, now he is our chairman of One Movement Incorporated. NGO po kami. And of course, Bagong Pilipinas Party List 146 nominee. Okay, let's all welcome. Palakpakan po natin na masigapang palakpakan ang nominee natin na napakasipag po. Hindi na po siya halos natutulog. At siyempre, mahal na mahal po namin siya dahil po sa kanyang napakalaking puso. Okay, let's all welcome Dr. Marlon Mendoza! Pwede po bang palakpakan din natin ang masigabong palakpakan ng ating energetic MC. Hindi lang po MC, si Yena, dancer pa, Miss Janet de la Cruz. Siya po yung Executive Secretary ng One Movement League, yung aming NGO organization. So, bago po lahat, gusto ko po munang batiin, siyempre, wala ang taong to ay hindi po kami makakarating dito. Siyempre po, wala ka naman kundi po ang inyong HOA President, Jeffrey Disalisa. Palakpakan po natin. Atras pa, babe. Atras pa. Siyempre po, without his friend, na nag-connect din po sa amin, sa kanya, ay hindi rin po kami makakarating dito. Gusto ko pong batiin si Dato Omar. Si Dato Omar, ang ating kapatid na Muslim. So po ay mataling na yan. Palagpakan natin kung gwapong-gwapong Dato doon. And siyempre po, gusto ko pong batiin ang mga taga Eastern Village. Palagpakan po natin ang bawat isa. Nag-enjoy po ba kayo sa entertainment? Akala nyo talagang may dala kami package na entertainment. Sila po ay mga talentado lang. Maraming talent. Sila po ay matagal ko ng kasama.
4 years na ho kami magkakasama sa NGO bilang volunteers. So pag sinabi pong volunteers, walang sweldo, walang allowance. Kami mismo po ang nag-aambagan para magawa po namin ang pagtulong sa ating kapwa Pilipino. So sa madaling salita, bago ko po banggitin ang bagong Pilipinas Party List 146, gusto ko po muna ipakilala kung saan po kami nagmula, bakit po matagal na kami magkakasama. Kami po ay kinabibilangan po ng one hope, one nation, one vision. In other words, ang tawag po doon ay one movement. Kami po yung one movement. Kami po ay nagkaisa. Sabi namin, mahal po namin ang bansang Pilipinas. Mahal po ba natin ang bansang Pilipinas? Siyempre, dahil ito po ang ating bansa. Tama? Ako po bilang dating sundalo ay maraming beses na rin po halos ibuwis ang buhay ko at ako po'y napaglingkod. Kaya sabi ko, after ng aking retirement, sabi ko gusto ko pang tumulong. Hindi na nagtatapos sa servisyo. Kaya po, bumuo po kami ng non-government organization. It's a volunteer group. Ang layunin po namin ay tulungan po ang ating gobyerno. Naniniwala po ba kayo na kailangan ng gobyerno ang tulong? Tama po, hindi lang po tayo ang nangangailangan sa gobyerno, pero kailangan din po ng gobyerno ang tulong natin. Tama? So dapat po tayo ay maging tuwang partner. Kaya po, ang aming organization po ay nagdesisyon. Gumawa tayo ng NGO. Paano makakatulong sa ating gobyerno para umangat po ang ating bansa. Sa tanong, bilang NGO po ba, bilang hindi po gobyerno, meron ba tayong magagawa? Meron! At yun po yung ginawa namin. Kami po ay nagtuon sa 6 na programa paano makakatulong sa ating mamamayan, paano makakatulong sa ating gobyerno para umangat po. Una, kami po ay nakatuon sa food security, focusing on urban gardening, pagtatanim. Kayo po ba ay nagtatanim pa? Ang iba nakalimutan na. Naalala niyo po ba mga kaedad ko dito? Kung tayo ay mga elementary days, high school, tayo po ay laging nagtatanim. Kung hindi po sa school, sa ating bakuran, at meron pa tayong mga ibang ginagawa sa kabukiran. Pero po ngayon, nagbabago po ang panahon. Sabi namin, pagtuunan po uli natin na ibalik po ang sigla ng pagtatanim. Dahil naalala po namin, noong pandemic, naalala niyo ba yung pandemic? Grabe po, di ba? Halos bawal na tayong lumabas ng bahay. Sarado ang mga tindahan. Paano na lang kung meron pang pandemic part 2? Tayo ba ay nakahanda? Hindi tayo nakahanda lahat. Maraming nagutom. Tama? Maraming nagutom. Kaya sabi po namin, tulungan natin ibalik ang sigla ng pagtatanim kahit po sa inyong kanyang-kanyang mga bahay. Kanisita, mamaya ka na una. Nagsalita ako. Okay? So, ano bang mga teknolohiya ang tinuturo po namin? Ito po ay patungkol sa hydroponics, aquaponics. Kahit wala kayong lupa, sa pamamagitan po ng technology, meron lang kayong mga lumang mga bote, lumang mga soft drinks, yung
tinuturo po namin yung vertical gardening. So tuloy-tuloy po kami nakikipagtulungan sa mga iba't ibang LGU para po matulungan ang iba't ibang individual na pamilya at organisasyon. Number 2, kami din po ay tumutulong sa pagbibigay ng skills and livelihood program. Ang tanong, paano? Sa totoo lang po, maaari hindi ko rin alam. Ako nang una, hindi ko rin po alam, pero bilyon-bilyon po ang pondo ng TESDA ng ating gobyerno. Kaya ang tanong, alam pa natin paano makikinabang para magkaroon kayo ng edukasyon, para magkaroon ng skills, o hindi nakakapag-aral ang mga anak nyo, o yung mga walang ginagawa o dagdagan ng kalaman, ay meron po tayong TESDA. Ang ginawa po ng One Movement bilang recognized, take note the word, kami po ay na-identify ng ating gobyerno na gustong tumulong sa ating pamahalaan. Kaya ang ginawa po ng pamahalaan ni BBM, ipinakilala po kami sa mga iba't ibang ahensya ng gobyerno para kami po ay maging channel, take note the word, kami po ay maging middleman between the national government and the people's organization. Kaya po, marami na po kaming natutulungan sa iba't ibang dako ng Pilipinas para po i-ugnay po kayo sa programa po ng TESDA. At napakadami po mapapakinabangan, lalong-lalo na po yung walang pagpapaaral at yung mga skills na tinuturo nila, lalo na po yung language course na kumikita po lang 6 digits, 100,000 per month sa ibang bansa. Libre lang po pala ang pag-aaral sa TESDA. Yung mga mahihilig maghanap buhay, tumutulong din po kami. Marami na po kaming organisasyon na nag-assist para mabigyan po ng training ng TESDA. Number 3, relief assistance sa ating mga kapatid. Kami po ay nagbibigay ng training sa medical and rescue operations para anytime na meron po mga kalamidad sa kuna, ang One Movement po ay lagi po tumutulong. Pagdating naman po sa relief assistance, and recognize po kami ng ating pamahalaan, iniuugnay po namin ang mga nasa laylayan ng lipunan para makapag-avail po ng medical assistance, educational assistance, burial assistance, at kung meron mang pabahay program sa dako ng mga probinsya nila, kami din po ay tumutulong ng libre sa ating mga kababayan. So yung trabaho namin sa loob po ng 4 na taon na bilang NGO. Number 4, meron din po kaming Bantay Komunidad program. Hello! Okay lang po ba? Isa lang muna yung speaker. Kasi pag maraming speaker, hindi mapapakinggan ng iba na interesado po makinig. Tama po ba? Maraming salamat. Pang-4 po na program, yung pong Bantay Komunidad. Parang Malacanang Action Center or Bunga ng Bayan. Any concern related probably sa mga crime or may mga naapuso or hindi naasikaso ng ahensya ng gobyerno, kami po ay tumutulong. And number 5, moral recovery and spiritual enhancement program. Pag wala po tayo sa Diyos, kahit ano pong mga plano natin, pangarap natin, wala kung hindi po siya mauuna. Kaya po, inuuna po namin, ibalik po yung moral values. Marami na po tayong mga values ngayon na nawawala. Magkaiba na po ang ugali ng mga kabataan noon sa kabataan ngayon. Doon po, mataas ang respeto ng mga kabataan. Meron silang pagmamahal sa bayan. Noon, marinig lang po ang tugtog ng pambansang awit. Titigil po ang tao kahit saan sila nakatayo.
kahit saan sila, dako na nandun. Pero po ngayon, pag tinanong mo mga bata, sino ang mga bayani ng ating bansa, hindi na po kilala. Hindi na po nila kilala ang mga nagbibigay ng inspirasyon, nagbibigay sa atin ng motivation. Mas kilala pa nila yung mga artista at higit sa lahat, artista pa ng ibang bansa. So nakakalungkot na po. Kaya ang programa po ng One Movement ay magbigay po, ibalik po ang moral recovery and spiritual enhancement program. Lalong-lalo na po yung pagmamahal sa ating bansa dahil nagkakanya-kanya na po tayo. Hindi na po tayo nakikialam kung ano ang nangyayari sa ating bansa. Last but not least, number 6, we are also focusing very serious pagdating po sa environmental protection program. Kami po ay nagtatanim po sa loob po ng Sierra Madre Mountain Range. Sino po dito ang nakakilala kay Sierra? Sierra Madre Mountain Range. Alam niyo ba kung nasa siya? Doon daw? Saan? Sa Palo? Dati, ang alam ko po, ang Sierra Madre ay isang bundok lang. Yung pala, ito po ay binubuo ng 540 kilometers stretch all the way from Cagayan Valley up to Quezon Province. Binubuo pala siya ng 10 probinsya. Ang tanong ngayon, bakit po kami nakatuon sa pagtatanim ng Sierra Madre? Malaki na po ang problema natin sa environmental protection. Tama? Malaki na po ang problema natin pagdating po sa climate change. Sobra na po tingin dahil umuunti-unti na po ang mga puno. Ngayon, kung itong Sierra Madre at mapapabayaan po natin ang buong Central Luzon, lalo na po Metro Manila, ay lulubog po balang araw. Kawawa po ang ating mga kabataan. Wala na pong pupuntahan. Bakit po? Ang Sierra Madre po ang siyang humaharang sa mga malalakas na hangin at bagyo na pumapasok sa Central Luzon. Kung wala po yung pulupuntukin na yan, at mawawala po yan, at mamimina po yan, at makakalbo po yan, ay kawawa po ang kinabukasan ng ating bansa. So doon po kami nakatuon, paglilinis ng mga creek sa Metro Manila, volunteer, halos agaw buhay ang mga miyembro po namin para lang po mag-volunteer. Walang bayad, sakripisyo po. So yun po yung 6 na programa na ginagawa namin bilang volunteer. Ngayon, nagkaroon po tayo ng pagkakataon. Nakialam ang Diyos. Bakit? Masasabi ko po, it is divine intervention. Naniniwala ba kayo sa divine intervention? Ang Diyos ay namamagitan. Ang iyong abang lingkod sa inyong harapan, ako po ay nagpusuhan, ako po ay na-nominee bilang nominee po ng Bagong Pilipinas Party List. So, sabi ng mga kasama ko, Chairman, tanggapin mo na yan. Para lalo tayong maraming matulungan. Hindi pa nga tayo nakakapwesto. 4 na taon na tayong nagsiservisyo. How much more? Mas lalo na kapag ikaw ay nagkaroon ng boses sa Kongreso. Tama po ba? So, yun po ang layunin ng One Movement. Ngayon, ang tanong, ano po ba ang Bagong Pilipinas Party List 146? Marami po tayong mga pangangailangan sa araw-araw. Pagkain, kuryente, bayad sa kuryente, tuition fee, upa, at iba't ibang mga pangangailangan. Lahat po yan matutugunan kapag meron po tayong magandang hanap buhay. Kapag hanap buhay para sa lahat. So, sa madaling salita,
Ano po ang bagong Pilipinas Party List 146? Ang bagong Pilipinas Party List 146 ay patungkol po sa mga livelihood at karagdagang trabaho para sa ating mamamayang Pilipino, lalong-lalo na po sa katulad po natin mahihirap, sa mga ordinaryong manggagawa, at higit sa lahat, mga agricultural farmers. Meaning, kung meron po tayong programa at matibay na programa sa pangkabuhayan, lahat po ng inyong pangangailangan sa pang-araw-araw ay matutugunan. Tama po ba? So, itong hanap buhay po na pinubuhin po natin ay wala pong diskriminasyon, walang matanda, walang bata. Kahit kayo senior citizen, kung gusto niyo pang sumayaw katulad kanina, ang galing ay nanay, ang galing ng nagta, nagagawa niya pa yun, tinalo niya yung mga bata. So, kining, kung kaya niya pang magtrabaho, bakit hindi? Nagaya po sa Singapore, mga senior po doon, nagaling po doon, nakita ko, masaya pa sila nagtatrabaho. At may mga Pilipino doon, nakita po nagtatrabaho pa kayo. Ilang taon na kayo? 75? Kaya niyo pa? Mas okay na ito kaysa nagpapalimos ako sa anak ko, nangihingi ako sa ating bahay, at least yung pang araw-araw kung gusto kong bilhin, mabibili ko. Okay ba yan mga nanay? So yun po yung mga programa na gagawin po natin. Pangalawa sa mga PWD. Alam po natin, may mga ilang organisasyon na tumutulong. Kasama po kami ng ilaw ng may kapalsanan. Kasama ko po yung aming isa sa officers ng ilaw na may kapalsanan tumutulong. Pero hindi niya po kayang tulungan lahat. So in other words, kapatid, palakakasin po natin ang programang pangkahanap buhay, pangkabuhayan ng mga PWD. Then sa mga kabataan, yung ibang hindi na nag-aaral o tinatamad na mag-aral, gagawa po tayo ng mga trabaho na pwedeng pagkakaabalaan nila kaysa kung mapunta po sa mga bisyo, sa lakwatsa, sa barkada, sa droga. So yun po ang mga pagtutunan po natin. Ganun din po sa mga estudyante na kulang po ang pagpapaaral. Kailangan nila ng dagdag sideline. Ako po, mga kapatid, nakagraduate po ako ng civil engineer. Sobrang sakripisyo. Nag-aaral po ako sa gabi. 9:30 na po ako lumalabas ng gabi. Pagdating ko sa bahay, nagawa pa ako ng assignment. Pagdating sa umaga, pumapasok po ako sa trabaho. So meaning, kailangan po natin ma-inspire, ma-motivate ang mga kabataan na magpatuloy mag-aral, pero dapat meron po pinagkakitaan. So sa madaling salita, hindi ko na po papahabain pa. Gusto niyo po ba ang programa ng Bagong Pilipinas Party List? Pwede nyo bang pakitaas ng kamay? Kayo po ba ay handang sumuporta sa Bagong Pilipinas Party List 146? So, pwede nyo ba akong humiling? Magchat-chat kayo. Sigap natin para yung mga malalayo dyan sumama na rin sa atin para sigurado pong makapasok po tayo sa Kongreso at magkaroon tayo ng boses. Tama? So, ang chat po natin, pag sinabi ko po Bagong Pilipinas Party List, ang sagot ng lahat ay 146. Okay ba yun? Okay. Ready na kayo? Bagong Pilipinas Party List! Bagong Pilipinas Party List! Bagong Pilipinas Party List! Marami po salamat. At bago po ang lahat, panghuli po, meron lang po akong ipipiling po sa inyo. Ang pagboto po ng party list ay isa lang po. Marami kami, pero ang tanong, meron ba silang kapasidad at kakayahan na maglingkod? Dati na ba silang tumutulong sa kanilang kapwa-tao o gusto lang nila ng pwesto?
ang kaban ng gobyerno. So, sa madaling salita, ako po ay nakikiusap sa inyo. Pumili po tayo ng leader na may tunay na pusong magsisilbi sa bayan. Na handa pong magpakripisyo. Huwag po natin, tayo po ay manindigan. Huwag po tayong masisilaw sa konting benepisyo sa araw ng halalan. Tapos ang kapalit po ay pangmatagalang paghihirap at sakripisyo. Salamat po. Maraming salamat po. Alam niyo po, kapag nakikita ko kayo, ang mga tulad nyo sa mga kahit anong pagod po, nawawala po yung pagod po. Maraming mga kababayan na umakasa ng tulong. Tama po ba? So, again, last, pangalawa po, sa pagboto mo ng party list, hindi po sa alphabetical order. Baka may hino po ang mga senyor. Hindi ko naman makita ang bagong party list dito. Huwag na lang, kahit sino na lang. Tandaan na lang po yun. 146! 146! 146! Ayun! Pag tayo po, para sigurado makatiyak tayo, pag-uwi nyo po, baunin nyo po, ipangampanya nyo pa rin. Meron pa rin kayong magagawa mula ngayon, bukas hanggang Lunes, sa araw ng halalan, huwag po tayo tumigil. Siguraduhin po natin na tayo po ay mapasok sa Kongreso. Salamat po. Isang chat na lang. Bagong Pilipinas Party List! Bagong Pilipinas Party List! Okay, salamat po. And God bless sa inyong lahat. Wow! Palakpakan po natin ulit ang ating nominee, si Dr. Marlon Mendoza. Ayan. So yan, inaasahan po namin ang 1% sa inyong libot ng inyong balota. So ngayon po ay tinatawagan ko naman po ang ating presidente natin dito na para sa closing remarks, si Kuya Jeffrey. Okay. Muli po, maraming po salamat sa ating lahat. Yun po, lahat po ba naka-attend sa 1,000? Ganito po mangyayari. Yung alam niyo po yung mga number niyo, tama? Ipa-priority po natin mga senior citizen at saka mga PWD ha. Tapos the rest, yung mga numbers niyo, alam niyo na yun. Nine na yun. So yun po, muli kami po nagpapasalamat sa Bagong Pilipinas Party List po, especially po sa ating third nominee po, Marlon Mendoza. Yun po, sir, maraming salamat po sa pagpunta sa aming lugar. Ano po, sana maasahan po natin. Patayo. May Masaya kutin namin patayo. kayo ha. So yun, maraming salamat po. Salamat po. Talaga naman, nakakataba po ng puso. So ganito po gagawin natin, huwag po tayo magkakagulo dahil si Pres po ay may gagawin po sa inyo. Pag alis po namin, kayo na po ang Dito ka makagaling pa pila at pagpasensyahan niyo po ang aming nakayanan. Ito po ay galing po sa aming kaibuturan ng aming puso para makasaya po kayo. Salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat! Thank you! Ayos si Gina. Gina! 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 Ayun po pila po tayo 1 to 200, 200 to 400, hanggang 1,000 po. Huwag po tayo magsiksikan po priority po natin yung mga senior muna. Sige, pwede na po pumunta doon. Yun po, salamat.